May kayon padasen, itinaimas, ken. Sweet strawberry products, ijay, Mel, Pasalubong Center, ada iti. Special strawberry preserve, special strawberry jam, fresh strawberries, fresh strawberry salad, ken adapay iti pure red wines, bugnay and cherry, made in Bauco Mountain Province. Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Laterinad, Benguet. Ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at takas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCuff ka agad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff ka agad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan bang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! Yaradi mo na yan, Yaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Largizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi,
Ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant, na nagsasabing, Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras alas 11:37 na good morning. Naimbag hagsaba, gawi-gawi sa iwakgat, agyo-agyod. Maptang dyan hagsaba, son sikiti junamin. At ito po mula niyong karamat karadyo, currency. Peter Umawawang Wasing. At sa ating character on the air, sa ating usapang legal ngayong araw po naman ng Huwebes. At yung aking kapartner ngayon, hindi yata makakarating, pero meron akong isang kapartner dito. At pag-uusapan naman natin ang righteousness, tama, no? Kasama ko rito ang Nataraki ko na siglat. At nasa City Hall din siya. At nasa office siya ni Councilor Wegan. Tama. Teka. Sandali, chine-check ko lang yung kan. Okay na, thank you Saan yung pinadala sa akin dito? Okay. Ang aking tinutukoy, wala pong ibang Pastor Sammy Baluyot. Good morning. Good morning po, Kap. Good morning sa lahat ng nakikinig at nanonood ngayong umaga. Oo. At kumusta ka na, Pastor? At medyo, yung ating panahon ngayon hindi, medyo maulan. Hindi, talagang umuulan. Talagang maulan. Oo. Totoo po yun. Nung pagdating ko rito, parang ilog itong kalsada ng harap ng studio po ninyo. Malakas ang agos ng tubig. At awa ng Diyos, konting basa lang naman yung mga sapatos. Okay lang na mabasa. Mukhang maganda yung sapatos mo, Pastor. Po ito, local na balat. Okay lang. So yung ating pag-usapan ngayon, yung ating topic ngayon sa ating character on the air, righteousness, tama, no? Tama po, Kap. Ano sa Tagalog yun, Pastor? Katuwiran. Katwiran. Oo, katuwiran. Makatwiran, gano'n. Makatuwiran. Ganun po. Okay. Pero yung pag sinabi nating righteousness, talagang napakalapit sa Tagalog niyan . Alam natin lahat yan, ultimong bata. Alam siguro kung ano yung word na righteousness po. Oo naman. Okay. Basta Tagalogin mo lang. Righteous. Righteous. Ganun. Okay, paano natin na-apply ito, Pastor? Katulad nung sa inyo, sa inyong trabaho. Paano? At saka siyempre sa kabuuan ng ating lipunan. Napakalaki po ng bagay nitong righteousness sa buhay ng tao, lalo na ikaw ay nagsisilbi. Sabi na natin nagsilbi ka sa private o sa gobyerno o sa loob ng pamilya o sa individual o corporate, ito ay napakalaga ang righteousness. Kasi sa magitan ng righteousness, katuwiran o pagkamatuwid mo, doon nababasa ang pagkatao mo. At kung sino ka, at kung ano ang sa loobin mo, at paano ka tatratuhin sa mga ganong bagay. Yan, okay. At para sa inyong mga katanungan naman sa ating topic ko ngayong umaga, text mo lamang yan sa 0999-3070649 at sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section. Okay, Pastor, ano ba? Sa righteousness po kasi, dalawang bagay na pwede nating malaman. Ang isa ay yung tinatawag na
God righteousness. Pag sinabi natin God's righteousness, ito ay naayon sa banal na kasulatan at ito ay pawang mga kalooban ng ating Panginoong Diyos ang sinusunod. At meron man tayong tinatawag men's righteousness. Kapag itong men's righteousness, kaya ang tawag ko rito ay God righteousness versus men righteousness. Ang sabi rito, ang human standard ng man righteousness is defined as the quality of being morally true justifiable. Ano? The justification is made according to the conformity of behavior with the regulation or constitution in the context of nation. So yung human righteousness, ito ay ang context nito palagi itong nakalain sa gusto ng tao, sa freedom ng tao. Pero ito ay kumisan, meron siyang mga sinasalungat dun sa mga kautusan o kalooban ng ating Panginoon dun sa God righteousness. Kaya righteousness in the quality of being right in the eyes of God. Ito yung righteousness ng Diyos. Being right in the eyes of God, including character. Nature natin, yung conscience, attitude, conduct, and action. And command words, righteousness is, therefore, based upon God's standard because He is the ultimate lawgiver. Kaya magkaiba kung minsan na yung sinasabi nating human righteousness po, ito po yung palaging inanap, yung gusto ng tao. Yung hindi ka nakakasakit ng damdamin ng tao, ito ay ginagalang mo, kaya kaya may mga batas tayo na yung tinatawag nating paggalang sa kalooban ng tao, o yung tinatawag nating na ngayon meron tayong bagong batas, kapag ang tao ay minura mo, ay pwede kang kasuwin. Pwede kang kasuhan doon. At kapag ang tayo sinaktan mo ang kanyang damdamin, pwede kanyang i-complain. Dito ay isang napapabilang na isang kasalanan nito against sa batas natin. Kaya, pero pagdating dun sa righteousness ng Diyos, ang pinag-usapan po dito, kaya sinasabi niya, therefore based upon God's standard, because He is the ultimate lawgiver. Ang righteousness na pinag-usapan ng mga Diyos ay naayon sa batas ng Diyos. Kaya may pagkaiba po. Example siguro, paano nagkaiba? Katulad ng pag-asawa o yung divorce. Kung titignan natin sa Bible, hindi kalooban ng Diyos ang divorce. Kasi sabi ng Bible na kapag ang tao ay umiwalay siya sa kanyang asawa, o yung halimbawa, yung babae, umiwalay siya sa kanyang asawang lalaki, at nag-asawa siya ng iba, ang tawag dito ay adultery. Pero sabi ng mga priest noon sa ating Panginoong Yesus, bakit pinayagan sa law na ang paghiwalay ng mag-asawa ay magkaroon ng kasulatan? Sagot ng ating Panginoon, dahil sa katigasan ng inyong ulo at dahil sa kagustuhan ng inyong sarili, pinabigyan kayo ni Moses na magkaroon ng kasulatan. Pero for the first place, sabi ng Panginoon, nung una pa lamang, ay hindi kalooban ng Diyos na ang mag-asawa ay paghiwalay ng tao sa magitan ng isang papel. Paano naman kung binubugbog yung asawa? Ang almusal ay suntok at pagdating sa panangalian. Kaya gumawa ng batas ang tao. Na proteksyonan ang taong nag-aarabyado, lalo na sa yung pananakit. Kaya gumawa tayo ng batas. Kaya nga po, na sa Bible, sabi sa Bible, na ang tao bago siya mag-asawa, kailangan dumaan siya sa matinding counseling. Hindi basta-basta kapag nakita niya, bukas asawahin niya, kasi hindi ma-establish yung relationship at hindi makikilala ang isa't isa. Kaya kuminsan naabuso po yung relationship because hindi mo nakilala ng lubusan yung magiging partner mo sa buhay. Yon. Okay yun. Ano pa, Pastor, ang sa righteousness natin? Number 3, na sinasabi, ang originated by God Creator and revealed that God of the universe of the Lord order. Kaya nga po, yun ang sinasabi ko na yan. The law of God, however, do not compromise the law of nature.
Hindi natin pwedeng i-compromise yung righteousness na gusto ng tao na para sa kanyang sarili, na kahit i-deny mo yung katotohanan o yung salita ng Panginoon para lang pagbigyan mo yung gusto ng tao na, ginagalang mo siya dahil upang wag siyang masaktan, ito ay nangangulugan, ito yung righteousness. Na pag ang tao, respeto mo, ginalang mo, hindi mo sinaktan, ito ay gaway ng pagkamatuwid. No? Ngunit hindi natin pwedeng i-compromise. Do not compromise the law of nature. In the Bible, the law of God are demonstrated in His righteousness, which is to regulate the God's human relations as the foundation of the relationship between human and the neighbors. Kaya ngayon po, na hindi natin pwedeng sabihin na because of relationship na irenespeto ko yung taong ito, pero taliwas naman siya dun sa law ng Panginoon, hindi pwedeng i-compromise. John. Okay, at binabati natin, Pastor, na nanonood naman sa atin, si Rain Gayaw. Good morning, Idol Cap, and to your guest po, sabi niya. At sa ating listener naman, galing kay 607, kapakibati kami dito sa bahay, kasama si Mrs. ko, na si Jessa. Pakiplay yung surat ina from Family Avocado with Love. Sige, mamaya po yan, ha? Pangalan mo? Family Avocado. Sige. Mamaya, antabayanan nyo yan at patutugtugin natin yan mamaya. Okay, Pastor? Mayroon ka bang number 4? Yeah, siguro pag sinabi nating righteousness bilang ikaw ay isang tao na meron kang responsibilidad. Halimbawa, kaming mga empleyado sa City Hall, napakalaga po na kami ay maging totoo. At yung ginagawa namin na naayon dun sa sinumpa naming tungkulin. At maging totoo kami at maging tapat kami sa ginagawa namin. Kasi sabi ko nga po kanina na ang righteousness ay dito lumalabas na kung anong uring pagkatao meron ka. Anong klaseng ugali meron ka. At sa pagitan ng ating mga ugali na lumalabas yung karakter natin, dito tayo binabansagan at dito tayo siguro sorry, gamitin ko na yung word na dito tayo natulan. Dito tayo binabansagan kung anong nararapat na itawag para sa atin. Oy. At magandang balita yung nabanggit mo, Pastor, ano? Na sa City Hall, may righteous pala dun. Yes, opo. Merong mga tao na talagang sabihin na nating ipinanganak na talagang matuwid ka. Okay. Na kahit hindi na natin pag-usapan yung reliyon, may mga tao nga ako. Actually nga, yung mga communist country katulad ng sabihin na natin yung mga Buddhist, kuminsan nakakakuan sa atin to, na nakaka-challenge sa atin. Buti pa yung mga taong ito na mga tawagin natin siguro ng atheist, yung hindi naniniwala sa Diyos, na sila ay may disiplina sa kanilang sarili. Takot silang gumawa ng taliwas sa utos ng kanilang gobyerno. Kaya asensado sila. Pero tayong mga tinawag na Pilipino, the most Christian country in Asia, na tayo pa kumisan maraming kalokohan na ginagawa, na tayong mga binasagang reliyosong mga tao. Nakakalungkot kumisan yung ating pagkarelyoso, hindi nakikita dun sa ating pag-ugali, sa ating mga ginagawa. Okay. So, pwedeng ang isang tao ay religyoso, pero maraming kalokohan. Yes po. Oo. Paano yun? Paano naging maloko yung tao na religyoso, Pastor? Katulad na lang natin na madalas kong sinasabi to sa aking preaching na papasok siyang magnanakaw sa simbahan, lalabas siyang magnanakaw. Papasok siyang magnanakaw, lalabas siyang magnanakaw. Yes, walang pagbabago. Walang nabago. Pumasok siyang loko-loko, salbahe. Lalabas siyang salbahe din. Para bagang walang kwenta, walang saysay, walang power yung kanyang pagkareloso. Dapat sana, sabi ko, ang isang taong tunay na pumapasok sa simbahan, na talagang siya ay nakipag-ugnayan sa Panginoon sa loob ng simbahan, kinakausap ng Diyos. Hindi yung sinasabing 100% kung anong sinabi ng Panginoon, pagbabago sa kanyang sarili, ay dadali niya paglabas. At least sana meron man lang. May magbago. May magbago.
Halimbawa, nagnakaw siya ng 10, pagpas niya, gawin na lang niyang 8. 8. Sa At least may susunod, nababasan. sa susunod, gawin na lang 6. O yun, pwede yun. Tapos, sa susunod 6. Mababawasan uli. Mababawasan muli. Tama. Hanggang sa wala na. Hanggang wala na, 10 beses na siyang bumalik sa simbahan, Oo. o sa paglabas niya, 0 na, wala na talaga. 0, wala na talaga, ano? Hindi po ba? Ganun dapat. Oo. Kaysa sa papasok ka ng simbahan, at pagdating mo doon, at titignan mo lang kung sino yung maganda ang likod na para matuwa ka lang. Parang ganun, ano? At imbes na nabawasan yung kasalanan mo, lalong nadagdagan. At saka marami ding pumapasok sa simbahan na mapanghusga. Totoo po yan. Di ba? Kaya sabi ko rito, judgmental. pumasok ng chismosa, lalabas din yung chismosa. Lalabas ka pa rin chismosa. Kumbaga, walang nagbago. Sana man lang, kung ang pagka-chismosa mo 100%, magiging 90 na. Yes. Paunti-unti hanggang sa magbago ka. Kaya nga pansinin mo, Kap, hindi pa nakakbang palayo sa simbahan, nagmumura na. Di ba? Kaya mga ganun, maraming ganun. Kaya kuminsan itong word na righteousness, napakalaga sa buhay natin. Huwag na nating pag-usapan yung makarelyosong pamumuhay. Kasi pagdating pa lang doon, kuminsan marami nang sumasablay. Ano bang magiging pakinabang natin pag righteous tayo sa ating ginagawa? Yun nga yun. Ano nga ba pakinabang? Number 1, dito na pagkakatiwalaan, trust. Okay. Pagkakatiwalaan tayo kapag tayo ay taong matuwid. Pagkakatiwalaan tayo. At pangalawa, dito natin ipinakikilala kung anong klaseng meron tayong pagkatao. Mm-hmm. Na kahit hindi natin sabihin, respeto mo ko, dahil sa iyong ugali, na matuwid mong pag-ugali, ang tao ang mismong magre-respeto sa iyo. Kahit hindi mo sabihin na respeto niyo ako, kapag ikaw ay taong matuwid, may respeto ka una sa iyong sarili. Alam, napakalagay ang Kap na una, sa ating sarili dapat may respeto tayo. Mm-hmm. Ibig sabihin, hindi natin inabuso yung ating sarili. Kasi ipinanganak tayo, linika tayong may likas na kabutiang loob sa ating puso. Linika tayong mabuti. Kaya yun lang po ang dapat nating isipin. Lahat ng tao, may likas tayong kabutihan sa ating sarili. So sa tingin mo, Pastor, sabi mo, nilikha tayong mabuti, pero bakit may naging masama? Yes, ano because kayong naggudyok, ano kayong nagtulak para sila maging masama sa kanilang mga kapwa? Tayo po kasi hindi po tayo linika ng Diyos na robot. Meron tayong kalayaan. Kaya nga sa first creation pa lang, sabi ng Panginoon na nakikilala nyo ang mabuti at masama. So ibig sabihin, nandun yung wisdom natin, nandun yung knowledge natin, nandun yung understanding ng tao na nakakaunawa, nakakakita, nakakaintindi, nakakaramdam kung ano yung nakakabuti at nakakasama sa Kanya. Hindi tayo robot na disusi na kapag masama ito, isususi tayo ng Panginoon, ipapadlak tayo, wag na natin gawin, meron tayong kalayaan. Subalit ang kalayaan na ito, inabuso ng tao. Ngayon, ang inabuso ng tao, ito naman ang gustong-gusto ng devil. Na ito ang gusto-gusto niyang sakyan sa buhay ng tao. Okay. So, ang ating oras, alas 11:54 na. Para sa inyong mga katanungan sa ating topiko na pinag-uusapan, righteousness. Text mo lamang yan sa 0999-3070-649. At sa pagbabalik po namin ni Pastor Sammy Baluyot, yan po ay aming sasagutin. Break lang muna tayo sandali. Diyan lang muna kayo. Huwag po kayong alis.
May kayon padasen, itinaimas, Ken. Sweet strawberry products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalintay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken, 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at takas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! Yaradi mo na yan. Yaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi,
Ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant na nagsasabing Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri. Ang ating oras, alas 12 en punto na. At sa lahat mga nanananghalian, happy lunch po sa inyong lahat. At kayo pa rin nakikinig, nanonood naman ng ating Character on the Air. Dito lamang yan sa Usapang Legal at live po kami sa RNG Luzon at sabay napapakinggan naman sa 98.7 Z Radio. At ang bahaging yan, etid mo naman sa atin ng ating tagpuan. Tagpuan dito sa Baguio. Teka, bakit nawala yung babasahin ko? Your modern day carinderia, tagpuan sa Baguio, located sa Albergo Hotel. Diyan sa may papuntang, saan ba papunta to? Itong Albergo. Yung papuntang sa may Right Park, malapit ito sa may Right Park. At maganda ito, great ambience and best food. Menu perfect for Baguio feels. At siyempre, nandyan din ang ating Kurirang Enterprises na matatagpuan dyan sa may Nagilian Road. At dyan sa may Abanao. Doon sa kanilang branch sa Abanao, nandyan ang ating mga blanket, mga sapatos, mga damit at mga bag. At doon naman sa atin sa branch doon sa Nagilian, andyan din ang kanilang mga pintuan, mga double deck, mga stainless na sink, mga furnitures katulad mga cabinet, mga tables at marami pa pong iba. Ngayon po ay sale ang ating Kurirang Enterprises. Kaya puntaan po, pasyalan po sila sa Abanao at dyan sa may Nagilian Road. At eto, yung ating BSBT College naman, ongoing na po ang enrollment para sa school year 2021 at 2022. May mga program offering sila katulad ng Bachelor of Science in Business Administration, Teacher Vocational Teacher Education, Technology and Livelihood Education, Hospital Management, Tourism Management, at may mga baccalaureate programs, at meron din silang TESDA programs and Senior High School Track. At yung kanilang TESDA programs, ito po free po naman. At ang ating klase ay mag-uumpisa sa August, maliban lang sa automotive at caregiving na mag-uumpisa ngayong July. Ang ating BSBT College matatagpuan dyan sa may Happy Homes Barangay, dyan sa may Magsaysay, malapit lang po yan sa Bell Church. Okay? At ang ating topic ko ngayon sa ating Character on the Air, righteousness. Kasama ko pa rin ang ating magiting, mabait na Pastor Sammy Baluyot. Okay, Pastor Sammy? Thank you, Likap. Siguro po bilang tayo ay naniniwala tayo na almost 90% o sabi natin 93% ng mga Pilipino ay naniniwala tayo ay Kristiyano. At bilang Kristiyano, gusto ko pong i-align natin itong topic nating righteousness dun sa righteousness na kalooban ng ating Panginoon. Kasi kapag inuna natin ang kalooban ng ating Panginoon ayon sa Matthew chapter 6 verse 33, sinasabi niya doon na hanapin natin ang katuwiran ng ating Panginoon, looking unto Jesus, sabi nga naman, and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Na kapag inuna natin, inanap natin ang katuwiran at kalooban ng ating Panginoon,
ano man ang gawin natin sa ating sarili, makikita at makikita ito na magmamanifest sa ating panlabas. Kaya lahat ng tao, nag-aangad po siguro tayo na maging mabuti at matuwid ang ating pagugali o ang ating pakikitungo sa ating kapwa o ang ating pamumuhay. Sapagkat kapag matuwid po tayo, saan man tayo magpunta, ay pinagkakatiwalaan tayo. Ano? At ang tao ay nagiging blessing po tayo sa kanila. Kaya nga po na itong gusto kong i-share sa inyo, ano ba yung righteousness ng ating Panginoon? Righteousness in God-centered attribute. No man can attain it to his own efforts, apart from his ordinance. Kaya nga po na ano man ang pagnanais natin na gumawa ng mabuti, kumisan nagiging ito yung sinasabi na we are human, are inclined to follow our own thoughts and use our own ways. Kasi tayo, selfish tayong mga tao, na kumisan gumagawa tayo ng mabuti, gumagawa tayo ng matuwid dahil mayroon lang tayong gustong maabot. O may gusto tayo sa ating sarili. O may gusto tayong patunayan. Parang ganun. Ibig sabihin, in short, naghanap tayo ng kapalit. Pero kapag tayo ay gumawa ng mabuti na naayon sa kalooban ng Diyos, sabi na nga po ng mga iba, ang sinumang gumagawa ng mabuti o ng matuwid, hindi siya naghahangad ng kapalit. Ito yung kalooban ng Panginoon o ito yung maka-Diyos na katuwiran. Kaya nga po, that is selfish desire for the independence from God's in our nature. We need nobody to teach us that, but we always need discipline to remain faithful in the path of God. In comparison to God's righteousness, our righteous deeds are nothing but filthy rags. Alam niyo po na kung tayo gumagawa ng mabuti at hindi ang Panginoon ang nabibigay ng glory, parang basahan lang po ito. Sabi sa Bible. Walang kwenta ito sa Panginoon sapagkat ang glory ay kinukuha natin. Tayo ang gumawa tayo ng mabuti para lang maitaas tayo. Gumagawa tayo ng mabuti para lang makilala tayo. Gumagawa tayo ng matuwid para lang purihin tayo. Hindi po yun. Gumagawa tayo ng mabuti dahil ang Diyos ay nasa atin. Gumagawa tayo ng matuwid dahil gusto nating papurihan ang ating Panginoong Diyos. Gumagawa tayo ng mabuti at matuwid sa ating sarili dahil gusto nating ipakilala ng Diyos ay nasa atin. Kaya po natin ginagawa yan. Meaning, ang glory, ang kapurihan ay binibigay natin sa Kanya. Ngunit kapag tayo gumawa ng matuwid, gumawa tayo ng mabuti, at tayo, nagangad tayo ang itaas, ito po ay, sabi sa Bible, ito ay parang basan lamang. Ayon sa Isaiah chapter 64, verse 6. But there is good news. Righteousness is not being legalistic. It's not about our achievement. It is God gift. Ito ay regalo ng Panginoon po sa atin. Kaya tayo nakakagawa ng mabuti kung minsan sa kabila ng ating mga kahinaan o yung mga weaknesses natin. Na may nagsasabi, makagawa pa ako ng mabuti, makakasunod ako sa panaang sama ng aking ginawa. Hindi po yun ang basihan ng Panginoon. Ang basihan ng Panginoon kung bukas ang ating puso, kahit gaano kalaki ang ating ginawang kasalanan, pagkakamali. Kung bukas sa ating puso, nagagawa tayo ng mabuti dahil gusto nating bumawi o gusto nating papurihan ng ating Panginoon, ang Diyos hindi niya tinitimbang doon. Hindi niya sinusukat ang ating pagkatao. Ito ay kanyang tatanggapin. Kaya nga ito ay gift ng ating Panginoon para sa atin po. Yon. At binabati din natin, Pastor Sammy, ang mga viewers naman natin from taga-ibang bansa. Andyan si Ma'am Emily Cumila, Insan Cap, and to your guest, Pastor Sammy, good day kunana. And kay Jose Angel, good day po Sir Cap. At kay Pastor po, paano po yung isang taong palamura? Malaki po ba ang kasalanan niya kay God? Yes, kasi kung minsan, ito ay nature na ng tao yung palamura. Nung ako po ay hindi pa mananampalataya, Kap, hindi pa ako believer, hindi pa ako binabago ng Panginoon, sabi ko natural na lang yan. Kasi kaming mga Kapampangan, kumisan parang nature na namin yan Yung magmura. Magmura. Parang natural, parang sa Ilocano, yung gano'n na wala ka naman intensyon na masama, pero dahil to parang expression, na hindi natin namamalayan, ito ay ating
lumalabas sa ating bibig. Parang si President Duterte. Yes, oo, parang So, gano'n. natural na lang Normal yun. na lang sa kanya yan. Okay. Sabing gano'n. Ngunit kumisan, ito po ay hindi normal kung dadalhin natin sa panig ng Diyos. Ito ay abnormal sa atin. Ngayon, ito ba ay malaking kasalanan? Walang malaking kasalanan at maliit na kasalanan sa harapan ng Diyos. Ang masama ay masama. Ang kasalanan ay kasalanan. Walang Ngunit- maliit, walang malaki. Yes. Ngunit ito ay pwede po nating mabago. Pwede nating baguhin ito. Nababago po ito. Ang ugali nababago. Yun po ang dapat nating isipin at tandaan. Ang ugali nababago. Yung mukha nga nababago eh. Parang hindi kayo maniwala. Ang mukha nga pangit nababago eh. Punta ka kay Belo. O nagano pa ako eh. Nagiging maganda, no? Malaki nga lang gagastusin mo. Malaki nga lang Oo. gagastusin. Oo. Pero itong pagbabago, pagmumura, ito po ay walang gastos. Napag-aaralan po ito. Libre. Libre ito. Oo. Yun nga lang kailangan nating i-connect ang ating sarili. Kaya nga seek ye first the kingdom of God. Oh. Di ba? Magbalik tayo doon sa original na sinasabi ng Panginoon upang yung mga pangit na nakikita sa atin na hindi kalugod-lugot sa harapan ng Diyos at sa harapan ng tao, ay nababago natin to. Kaya lang magbalik tayo doon sa original, seek ye first the kingdom of God. Yun. At nanonood din, Pastor, sa atin, Charmaine Joy Rama de Guzman. Yung ating magandang may bahay naman ng ating kasama, si Sir Dobby. At sabi niya, naimbag ka nalamin nga daw kada kayo amin, stay warm. And from overseas din, Diwata ng Montañosa, naimbag nga daw, sir, and to Pastor. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga viewers. At siyempre sa lahat ng ating mga texters. Pastor, may text dito. Kap adutag kay warang nga mangapal, kaskada manakibiyang nga dadu mga tattao sa iro dagita. Yun, marami daw mga tao na apal. Ano ba sa Tagalog yun? Inggit. Inggit Oo. at manakibiyang, Oo. mga nakikialam. Yeah, Ito rin dapat magbago. Yes. Yun po yung sinasabi ko kanina, yung human nature natin. Kaya nga human rebellious nature. Oo. Na sabi ko nga po kanina na pinanganak tayo, may mabuti tayong kalooban. Bakit? Walang tao na gumagawa ng masama pagkatapos niyang gumawa ng masama na hindi siya nakukonsensya. Kapag ikaw ay gumawa ng masama na konsensya ka, meaning meron kang mabuting kalooban na natitira pa sa puso mo. Pero kapag gumawa ka ng masama, hindi ka nakukonsensya, matakot ka. Paano nga pala, Pastor, kapag ikaw hindi nagbago, tapos natigok ka na, anong mangyayari? Sinasabi po ng Biblia sa Romans chapter 6 verse 23 na ang bunga ng kasalanan ay kamatayan. Isang binabanggit ito doon, yung eternal punishment o yung sinasabi nating kamatayan sa ikalawang buhay o yung eternal punishment. Ang Diyos lang pong nakakalam yan. Hindi tayo ginagamit ng Panginoon, hindi ka ginamit na mangaral ng salita ng Panginoon para umatol. Ngunit sabi ng Biblia, sa pagitan ng bunga, makikilala mo. Ngayon kung namatay siyang masama, ang Diyos ang nakakalam. Ngunit may nagsasabi na sinasabi ng tao kapag siya daw ay namatay, meron pa siyang ilang seconds na maiwan. Na parang bagong malagutan. para malagutan ng ininga talaga. So may mga ilang segundo pa. May ilang segundo pa na maiwan sa kanya. At sinasabi nila, ko, wala sa Bible ito, wala sa theory ito ng theologian niyo. Pero may nagsasabi na may mga tao daw na gano'n na nagpatunay na namatay sila pero nabuhay silang maguli na ipinakita yung impyerno at saka yung langit. May mga nabasa akong gano'n na mga pamphlets. Na nung sila'y namatay, ipinakita yung langit o yung itsura ng eternal life at yung ipinakita yung itsura ng hell, ng impyerno. Tapos mamimili ka kung saan ka pupunta. Oo, namimili ka. At pagkatapos, nabuhay sila. Kaya nung sila'y nabuhay, talagang sila'y nangangaral, nagpapatuto na totoo ang impyerno at totoo ang langit. Ngayon, sabi ng mga ibakap, na dun sa uling segundo na naiwan sa kanila,
doon daw ang tao ay nagsisisi at tumawag sa pangalan ng ating Panginoon. Kasi sabi sa Bible na ang sinumang taong nagsisi at ikinumpes niya ang ating Panginoon ay Diyos at Panginoon niya at tagapagligtas niya, ay maligtas ayon sa John chapter 1 verse 12 and 1 John chapter 1 verse 9, na pag kinumpes natin sa ating bibig na tinanggap natin ang ating Panginoong Yesus bilang ating Panginoon at tagapagligtas at nagsisi tayo sa ating kasalanan, maliligtas tayo. Yun ang sabi ng Biblia. Kaya hindi natin pwedeng atulan at sabihin na ang taong namatay na makasalanan ay diretso sa impyerno. Hindi po natin pwedeng sabihin yun. At hindi ko naman sinasabi na pwede palang ganon, edi magpakasama na lang ako. Pag namatay ako, meron palang segundong maiwan, doon na lang ako magsisi. Hindi po ganon. Hindi ganon ang ibig kong sabihin. Ang Diyos ang nakakalam, kaya ang iwaga at kapamaranan ng ating Diyos ay hindi natin marok at mabot. Ngunit ang sinasabi ko, abang meron pa tayong pagkakataon, magsisina tayo sa ating kasalanan. Kasi kapag, ayon sa sinabi mo, kapag ikaw ay nalagotan ng ina, ilinga, malay mo hindi ka nakapagsisi, hindi mo na may babalik. Yun ay nasa istorya ni the rich man and the poor man, ni Lazaro. Diba? Si Lazaro nung siya ay nabubuhay at saka yung mayaman, so yung mayaman nagpakasasasa sa kanyang kayamanan. So abang kumakain siya, si Lazaro, inintay niya yung pagkain mahulog dun sa lamesa nung mayaman at yun ang kanyang pinupulot. At nung sila ay mamatay na parehas, nakita ng mayaman na si Lazaro ay nandun sa kiroronan ni Abraham, nasa paraiso, paradise. Pero yung mayaman, nandun siya sa hell, na sinasabi niyang ganon, Abraham, sabihin mo nga kay Lazaro, pumunta siya rito. At yung kanyang daliri, ilagay niya sa aking labi, sapagkat napakainit dito. So anong sabi ni Lazaro? Ay ni Abraham, sabi hindi pwede. Sabi niya, alalanin mo kung nung ikaw ay nabubuhay pa, kung ano ang buhay na ginagawa mo. At si Lazaro kung anong buhay ang ginagawa niya. Tsaka hindi pwedeng pumunta dyan si Lazaro kasi may malaking pagitan na isang malalim na bangin. So in short sa conversation, hanggang dumating sabi ng mayaman, o kung ganun, Abraham, sabi niya, kung hindi pwedeng pumunta dito si Lazaro, sabihin mo, bumalik siya dun sa bahay namin kasi may 5 akong kapatid. Kung ano yung ugali ko nun, yun ang kanilang ginagawa. Ngayon, pupunta si Lazaro doon para warningan. Ngayon, sabi ni Abraham, hindi pwedeng namatay ay muling mabuhay para mangaral. Hindi, sabi ng mayaman. Kung yung namatay ay muling mabuhay, maraming maniniwala sa kanya. So in short, na kapag namatay ka na, wala na. At saka yung hindi po tayo naniniwala na kapag namatay ang tao, ipinapanalangin natin para maligtas, hindi po ganon. Kasi ang nangyayari kapag may mga namatay, pinapanalangin ng mga tao na tanggapin siya sa langit. So hindi pwede yung ganon. Hindi po masamang manalangin, pero wala sa Bible po na ang taong namatay, ipanalangin natin para maligtas. Wala po. Tapos na yung pagkakataon. Yung libro na binigay ng Diyos sa buhay ng tao abang siya nabubuhay, kilalanin mo ang Panginoon, magsisi sa kayong kasalanan, gumawa ka ng matuwid, at paglingkuran mo siya para ikaw ay makagawa. Makasunod ka sa kalooban ng Panginoon. So pag namatay ka, ginagawa mo yung kalooban ng Diyos, alam mo kung saan ka pupunta. So kinakailangan yung tao mismo, yung tao mismo yung dapat na magbago, humingi ng tawad bago siya mamatay. Opo. Dahil walang magagawa yung mga maiiwan niya na iligtas siya kung wala na siya. Yes. Ang pwede lang magawa ng tao habang nabuhay ang kanyang kapwa-tao para maligtas, warningan siya. Ito ay nasa Book of Ezekiel chapter 3. Pero kung ang tao buhay pa, pwede mong ipagdasal. Yes, opo naman. Oo. Yun po ang dapat nating ipinalangin, yung mga taong nabubuhay pa. Oo. Katulad ng mga may mga karamdaman, mga ganon. Yes, opo. Kaya nga po, kapag ako ay pumupunta sa mga lamay, nangangaral ako. Hindi ako nangangaral dun sa namatay. Nangangaral ako dun sa mga nabubuhay. Kasi sila yung may malaking pag-asa na maligtas. Opo. Hindi ka nangangaral dahil dun sa namatay, kundi nandun ka para mangaral sa mga buhay. Yes po. Kasi ang kaligtasan ay nanggagaling sa confession ng ating bibig, nagmumula sa atin. Yun ang sinasabi ng Biblia. Na sabihin mo, i-confess mo sa iyong bibig
na nagsisisi ka sa iyong kasalanan at tinatanggap mo, kinikilala mo ang tagapagligtas mo, doon ka maliligtas po. Okay. So ang ating oras, alas 12:20 na. Okay. Pastor, bago tayo pansamantalang magpaalam, Yes. baka meron ka pang gustong idagdag naman. Opo, ito pong topic natin ngayon ay napakalaga. Sabi ko nga kanina, walang gustong tao na hindi gumawa ng matuwid. Lahat tayo gusto nating gumawa ng matuwid. Ngayon po, na upang magawa natin ang pagkamatuwid na ito, kailangan po ang Diyos ang manguna sa atin. Ang maging center ng ating buhay. Kasi kapag tayo po ay ang buhay natin ay hindi ang Diyos ang naging center, magiging selfish po tayo. Madali tayong masaktan, madali tayong magangad ng kapalit doon sa ating ginawang kabutihan. Na kapag hindi natin nakita ito, madi-discourage tayo at marahil ay maapektuhan yung paggawa natin ng mabuti. Ngunit kung ang sentro ng ating buhay, ang ating Panginoong Diyos, gumagawa tayo ng mabuti, na bilang tao, gumawa tayo ng mabuti, hindi natin nakita yung kapalit sa ginawan natin ng mabuti, hindi tayo masasaktan at magpapatuloy tayong gagawa ng mabuti. Yun. At ihabol ko lang, Pastor, na Sam, galing kay 83. Kap, paano ti concert for Acosio? Kunana, wala pa akong alam. Wala pa namang kumukuha sa atin para masama sa mga concert for Acos. At galing kay 507 naman, naimbagal daw you, sir, at Pastor, isa po akong Christian. Share ko lang, we cannot pray for the dead, but instead, we pray sa mga buhay sa kaligtasan. Salamat po. Yun. Tama, yung nabanggit mo kanina, Pastor, no? Yung naging tanong ko rin sa iyo kanina na kung pwede ba nating ipag-pray yung patay. Yun din yung sabi niya. Hindi natin po pwedeng ipagdasal yung wala na. Yes, opo. Okay. So, Pastor, baka meron ka bang... Muli po, nagpapasalamat ako sa effort po ng HR natin, si Ma'am Edith at si Attorney Laban, na sa pagitan po nito sa maiksing oras na naipapayag natin ang salita ng Panginoon sa magitan ng kanilang programa, yung Character on the Air, na napapaalanan natin yung lalong-lalo na yung mga kamukha kong mga empleyado dyan sa sa City of Baguio, na in-encourage ko po na inulit ko, lahat tayo gusto nating gumawa ng mabuti. At ito'y nakakabuti sa ating trabaho, nakakabuti sa ating gobyerno, at nakakabuti sa ating pinaglilingkuran. Magandang araw po at si mga kasama ko, mga kasama ko sa office, magandang araw din sa inyo at lalong-lalo sa aming boss, kay Ma'am Pilian Way Ganalan. Maraming salamat, Pastor Sammy Baluyot, and God bless po. Thank you po, Kap. Thank you very much. Sa lahat ng mga nakinig, sa lahat ng mga nag-comment, sa lahat ng mga nagbigay ng kanilang mga opinion naman at sa ating mga viewers, maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Ingat-ingat po tayo dahil nga yung panahon natin ngayon hindi maganda. Kita-kits po mamayang alauna sa ating malasakit sa Baguio. Diyos te agngina, katatay amin apada-pada. May kayon padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalinpay, nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo.
Nak, mag-RoboCup syrup na. RoboCup! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! I-Yaradi mo na yan. I-Yaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi, ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Baudy Arco Herbal Capsule. Iyan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant, na nagsasabing, Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa